So, magandang hapon sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa shop ni Edgar kasi magpapapalit tayo ng MTB frame. May Telexports to Kuya Ike's Cole Brontes frame. Ipagpapalit namin dahil gusto niya yung Telexports ko. Tapos gusto ko rin yung Cole Brontes niya. So, watch out guys. At saka may third party itong palitan namin. Kasama dito yung Cole Massive ko. So, watch out for this swap by Edgar Works. So, ito guys, busy yung mga nurse ni Edgar. Ito yung mga nurse niya. Kasi tawag nila kay Edgar is Doc Edgar. So, itong isa, sinisimula ng baklasin yung mga parts ng Cole Brontes ni Kuya. Oh no! Gago! Oh no! Ano yung mga batos ni Edgar dire guys? Gago! Hey! Alright man! Busy ron dire ila Edgar, busy. Mo na ilang shop ha. Magian rin ninyo. This is my new frame. Sa seat ang iyahang driller way good na kit ka diyang front Dr. Edgar. Mo si Dr. Edgar also. From here mo ni siya swap me ni Kuya. Front driller FD. So, mo ni siya ang bago na kong call. Oh. Model sa call si paring Christian Moises. In the house. Perfect shifting. Ah? Perfect na kaya? Perfect play. By Doc Edgar. Edgar Work. Sulit to. May problema sa kung usa ka call guys. Murat rin nag-ampo tao sa Edgaran eh. Ginagawa mo! Murat rin yung giampuan kay listen kita ni pasok aning lungaga. Batayan sir. Grabe akong frame guys, gitabangag upat. Nasod na gar. Okay, buhat mo sa akong massive. Ha? Pitik wala. Na guys, akong massive. Nasod na nila. Ordinan, gitabangag upat. Tara si mo ni si Dr. Edgar. Yung mga nurse. Ano yung mga nurse niya? Okay, so. Ha? Gitay. Ano? Igambang nila guys, igambang. Ilang ano siya, operasyon sa operasyon sa appendix. Sila doktor yan ay mga nurse. Ilang di-operahan. Sila yung mas niya, pumura po mga nurse. Sila ikuan, di-operahan, di cesarean.
Nay kuandre guys nga frame. Pana tumoy. Nay. Igawas lang. Tola. Igawas lang uus bata. Igawas lang uus bata. Sure, sure na ako. Okay, okay. Dot. Dot. Lumana lagoy. Anong uus bata? Jarang. Ah! Ibot ng bata. Paningot ang doktor eh. Gawa sige taon. Grabe. Ano guys, nagabihan ni grabe operasyon 3 hours operasyon na tong kubol kayo ang frame. Dugay kayo ng anak. Stopper, okay, mga stopper ani. Mana kayo nalaspag? Oh no! Nara kita, grabe. Charo. Hey, what's up, vlogger? Hey, what's up, idol? Alright, guys, bike check. Morning. Cole Massive XC. Ano siya? Yang handlebar kay CTTO XM 720mm. Then guys, yung fork kay Pulani lang, malakas. Brakes Shimano MT200 na. Non-series Shimano brakes. Non-series yung mga shifter kay Shimano Alivio. Ano siya guys ha? Ano sa front? Mutuyok ka. Ito sa Darambak eh. Darambak. Ba siya? Ito sa crank drivetrain. Yang crank ay IXF 3x removable chain. Ito sa yang RD kay Shimano Asira. So sagol-sagol siya guys kay more na afford sa tagiya niya. Yang cogs kay Sagmit so yung pangalan na yung Larasket Sports. Yang tilik yang yantas guys sa Tilik Sports pa niya katong stock sa Pero rin naabot na pinagos gana. oh Shout out na. Si Coach Steven na. dayon iyang mga ligid kay Maxis. Yang lingkuranan guys kay may lingkuranan ni Kuya panganigat gold na gold yung lingkuranan gold lang gold pangano ay pangan barato lang gold na siya gold naman ay Siya for gold na yapon. na ibukog-bukog man Kaya siya to kabalan ko dyan. Ay maligyan mo to. wala nagilis min Kuya Oh, ay mo kung maligyan mo. kato yung tilik ba Oh. tilik na ko ba ibog mo siya to akong steam kay Ono. Ano steam? Negative 70 ni? Negative 70. Ano siya guys? So pabuto na, ikaw na unsa ni siya kanindot? Negative 17 dai. 35 mo na. Negative 35. Negative 70. negative 35 guys. Sorry. Oh no. Negative 35 dai.
70 mm. Sabi na ka negative 70 no. Ano ginas naman no. Mo ni doktor sa akong bike ka si Mao ni siya. Doc Edgar from Edgar Works. Kuan sila. Mo ni ilang team diri sa cycling mga pobreng manikaray. Ang sponsor, Edgar wala Works. sponsor. Ang sponsor na rin. Diri. Shout out. Milyonaryo na guys. Pipito lang malakas. Kadara ko yuan. Tapos gansan. Yan to mga nurse. Off duty na siguro ning upat no. Guys, happy tama human guys. Wah, ka madlo, ato mo na to. Yes. 90% na. Pagtuno na lang. Nag-injection na anti-tetanus ang akong kuhan guys ha. Para di kayo masakit na ng bike. Nag-injection na ni Doc. Video mo ni. Amo ni appeal ron sa team kagod. Mo ni rider ini guys, appeal ni karon 25 tanaw mo sa San Vicente. Si Jomong, mo ni yang entry. Mo ni yang entry karon. Mo ni yang mekaniko sa nana. Ha? Gago! Tara, gitiwas na guys. Ano yung katulong bike na koron? Nga, gitrabaho. Na yung head nurse. Busy sa yung head nurse.